Samantala sa ating Good News Meatless Ulam Ideas, patok po ngayon ngayong Semana Santa. Alamin po natin yan sa Good News ni Idol Maya. Sa paggunita ng Semana Santa, marami sa mga Pilipino ang sumusunod sa tradisyon ng pag-aayuno, partikular na tuwing Biyernes Santo. Dahil dito, patok na patok muli ang iba't ibang meatless ideas na suwak sa panlasa at bulsa ng bawat pamilya. Pero ano nga ba ang putahing maaaring ihanda o iluto ngayong linggo? Para sa alternatibong putahe na walang karne, maaaring subukan ng laing, ginataang langka, tokwat gulay, sinigang na hipon at relyenong bangus. Isa rin sa maaaring ihanda ngayon na patok para sa lahat. Kasama na ang mga chikiting ay ang plant-based kare-kare na ginagamitan ng talong, puso ng saging at peanut butter sauce na tunay namang tinatangkilik ng mga vegetarian at health conscious. Kailangan lamang igisa ang puso ng saging, talong at sitaw. Ilagay ang tinunaw na kare-kare mix. Hayaang kumulo hanggang sa lumapot at maluto ang gulay. Idagdag ang petchay at pakuluan ng 1 minuto at maaari na itong iserve sa iyong pamilya. Ang ganitong pag-iwas sa karne ay hindi lang simpleng tradisyon, kundi isang uri ng sakripisyo at pagninilay ngayong banal na panahon. Para makatipid, magplano ng menu para sa buong linggo at mamili sa mga lokal na palengke. Bukod sa sariwa, mas mura rin ang mga gulay at isda doon kumpara sa mga grocery store. Sa panahong ito ng pagninilay at pananampalataya, napatutunayan muli na kahit walang karne, masarap at makahulugan pa rin ang bawat handa sa hapag. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.